Noong February 20, 2022 inatake ng Russia ang bansang Ukraine, pero habang tumatagal ang digmaan ay parang ang Russia ang unti-unting tinatalo ng Ukraine sa labanan. Ayon sa mga balita, isang linggo pa lang matapos ang pag-atake ng Russia sa Ukraine ay nagkakaproblema na agad ito sa kanilang mga military convoys na na-stuck sa mga highways ng Ukraine. Pati na ang pagkakawasak ng mga Russian military vehicles, tanks at mga fighter planes sa mga bakbakan. Higit sa lahat ay hindi kaagad nasakop at nakontrol ng Russia mga importanteng syudad sa Ukraine tulad ng syudad ng Kiev. Ano ba ang dahilan kung bakit parang pumapalpak ang Russian invasion sa Ukraine? Dahil ba ito sa walang konkretong plano sa pag-atake o problema sa pagbiyahe ng kanilang buong puwersa o baka talagang sinadya ito ng Russia para ma-minimize ang civilian casualties? Ito ang kwento ng Russian invasion sa Ukraine at kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natatapos ang labanan at parang dahan-dahan pang natatalo ng Ukraine ang higanteng pwersa ng Russia. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong February 20, sinimula ng Russia ang pag-atake sa Ukraine. Unang inatake ng pwersa ng Russia ay mga Ukrainian air defenses at ang air bases, pati na mga commanding control centers ng Ukraine gamit ang long-range strike weapons ng Russia tulad ng cruise at ballistic missiles para maparalisa ang Air Force ng Ukraine at madali na lang itong sakupin sa lupa kapag kontrolado na ng mga Russians ang himpapawid. Sinundan naman kaagad ito ng Russian cyber attack sa Ukraine, pero sa panahon ito ay hindi na kasing epektibo kesa sa noong pag-atake ng Russia sa mga air defenses ng Ukraine dahil hindi naman masyadong apektado ang Ukraine dahil patuloy naman ang coverage sa internet sa bansa. Wala rin nangyaring mga outages sa Ukraine sa kasagsagan ng Russian invasion. Sa halip ay patuloy pa rin ang komunikasyon ng Ukraine sa buong mundo, partikular sa kanilang gobyerno na palaging nag-broadcast ng live para humingi ng suportang militar para sa kanilang bansa. Hindi rin naman totally nawasak ng Russia ang Ukrainian Air Force, pati na ang kanilang mga air defenses ay nakasurvive rin sa mga unang pag-ataking ginawa ng Russia sa Ukraine. Higit sa lahat ay hindi naman nawasak ng Russia ang mga Bayraktar combat drones ng Ukraine sa kanilang initial attacks na siyang nagbibigay ngayon ng malaking problema sa Russia dahil sa mga pang-aatake ng mga Bayraktar drones sa mga Russian military vehicles sa iba't ibang lugar ng Ukraine. Isa sa mga eksplanasyon dito kung bakit hindi tinarget ng Russia mga Bayraktar drones ng Ukraine ay baka siguro ayaw ng Russia na magbitiw ng mas maraming precision-guided weapons sa labanan dahil sa pananaw ng Russia na sa kanilang unang pag-atake pa lang at kasama na dito ang kanilang mga pananakot ay baka siguro sa kanilang paniniwala ay babagsak kaagad ang Ukraine na posibleng dahilan sa hindi nila pag-target kaagad sa mga Bayraktar drones ng Ukraine, pati na ang Ukrainian Air Force. Dahil bakit pa nila ito wawasakin ng tuluyan kung babagsak naman kaagad ang buong bansa sa kanila pero sa halip ay kabaliktaran ang nangyari. Dahil hindi rin naman basta-basta mga armas ng Russia kung talagang plano nilang wasakin ang Ukrainian Air Force and air defenses ay meron silang Iskander-M ballistic at Iskander-K cruise missiles na siyang talagang may kakayahang wasakin ang mga importanteng lugar sa Ukraine. Pero ang problema ay hindi naman ito mass-produce. Karamihan sa mga bagong armas ng Russia ay hindi naman ganun karami na ginagamit ng kanilang buong pwersang militar, kundi ang kanilang lumang mga armas pa rin at military equipments ang ginagamit ng buong pwersang militar ng Russia. Dahil hindi naman nila kailangang i-mass-produce ito dahil lang sa Ukraine. Sa kanilang paniniwala kasi ay babagsak kaagad ang Ukraine sa kanilang kontrol at matatapos kaagad ang digmaan. Ang katibayan dito ay matapos ang unang pag-atake ng Russia sa Ukraine ay binagsak kaagad ng Russia ang kanilang VDV o Russian Airborne Forces sa Hostomel Airport na nasa bahaging norte ng syudad ng Kiev, ang kapital ng bansa.
kung saan napakalayo nito sa buong pwersa ng Russia or behind the enemy lines ang pinagbagsakan ng Russian VDV na walang kahit anong military support mula sa Russian Army. Katibayan na masyado nilang minaliit ang Ukraine, pero sa halip ay isang malubong bakbakan ang naganap ng lumabag na ang mga VDV sa airport dahilan sa pagkamatay ng karamihan ng mga Russian airborne sa labanan. Samantala, mga abandoned tanks naman o ano pang mga Russian military vehicles na pinag-aabandona nila o nawasak sa mga daanan ay hindi naman talaga ito kakaiba dahil sa dami ng dineploy ng Russia at karamihan dito ay kapareha lang sa Ukraine. Hindi naman siguro ma-identify kung sino talagang may-ari ng tangke. Kung sakali man talagang sa Russia ito at kung bakit iniwan na lang nilang ang kanilang mga military vehicles sa mga putikan ay dahil sa Rasputitsa. Ito ang panahon kung saan maulan na merong snow na nagre-resulta sa isang napakaputik na lupa. Kung saan na biktima na nito ang Germany noong World War II habang papa-advance sila sa Moscow. Pati na si Napoleon ay hindi rin pinatawag ng Rasputitsa nang mag-invade ito sa Russia. Pati na ang mga Mongols ay nabiktima na rin ito 800 taon na ang nakakalipas nang mag-invade ito sa Russia. Kaya napakalaking challenge nito sa pwersang militar ng Russia, partikular sa ground troops at mga military vehicles. Kaya palaging nasa mga kalsada dumadaan ang buwang pwersa ng Russia papasok sa Ukraine. Ang problema lang dito ay kapag tinamaan ang nasa unahan ng isang ambush, ay siguradong maaantala ang buong convoy ng Russia sa kalsada dahil wala namang ibang kalsadang madadaanan except sa malalawak na lugar na tinamaan ng Rasputitsa, kung saan paniguradong sasabak sila sa napakakapal na putik sa lugar. Ito rin ang dahilan na sa pagkaantala ng mga sundalo ng Russia na umatake sa mga lugar na kanilang targets dahil na-stuck sila at ang kanilang convoy sa mga kalsada na inaambush ng mga Ukrainian at habang naghihintay na ma-clear ang lugar ay mabilis itong kumonsumo ng supplies na kinakailangang i-resupply naman ang kanilang puwersa na siya magiging panibagong problema na naman ng Russia, ang logistical problems nito. Sa paniniwala ng Russia na madali nilang matatalo ang Ukraine dahil sa napakarami ng kanilang mga tangke, pero ang mga tangkeng ito ay kinakailangan din ng ground support or backup para maging epektibo tulad ng armored fighting vehicles at artillery na siyang didepensa sa mga tangke at air support sa mga Russian aircrafts, pati na ang logistics na magpapadala ng mga pagkain, krudo at gasolina at iba't iba pang mga kinakailangan ng kanilang militar at importanteng maipatupad ng maayos para maging effective ang kanilang buong puwersa. Na hindi na ipapatupad ng maayos ng Russia dahil sa ating mga nakikita sa mga balita na ang mga battalion tactical groups ng Russia ay hiwa-hiwalay ang pag-advance sa iba't ibang lugar. Kahit pa man sa unang araw ng kanilang pag-atake, hindi naman nila sinicure ang mga supply lines nila at mga route kung saan tuloy-tuloy sana ang pagdaloy ng kanilang puwersa na hindi naaantala o talagang hindi ito masyadong pinagplanuhan ng Russia o masyado lang malakas ang kanilang paniniwala na hindi talaga tatagal ang digmaan at susuko na kaagad ang Ukraine sa kanila. Kaya hindi na nila ito plinano. Hindi rin ginamit ng Russia ang karamihan sa kanilang mga aircrafts, bilang lang ang pinapalipad nito sa mga unang araw ng labanan. Isa sa mga dahilan nito ay dahil hindi naman tuluyang nawasak ng Russia ang Ukrainian air defenses at air force, ay baka ayaw nilang isugal ang kanilang mga aircraft sa bakbakan sa ere at baka marami lang sa kanilang aircrafts ang mapapabagsak ng Ukraine dahil sa kanilang paniniwala nga ay baka susuko na ang Ukraine at hindi na kailangan pang isugal ang kanilang mga eroplanong pandigma. Pero ayon sa mga eksperto kung bakit ganito ang ginawa ng Russia ay para daw talaga maiwasan ang civilian casualties sa labanan. Dahil kung talagang tulad ni Hitler mag-isip si Putin ay matagal na daw winasak ng Russia ang Ukraine at baka hindi pa ito umabot ng 2 linggo. Sumuko na ang Ukraine kung talagang ibinuhos ng Russia ang buong kapangyarihang militar nito sa Ukraine. Kaya daw napakahirap sa side ng Russia ang makipaglaban at iwasan ang civilian casualties, partikular sa mga malalaking syudad tulad ng Kiev.
Samantala, sa side naman ng Ukraine ay pinaghandaan naman nila kaagad ang pag-invade ng Russia sa kanilang bansa at sa pamamagitan ng kanilang mga aktual na prediksyon ay madali nilang naipwesto ang kanilang mga kagamitan kung saan expected na lugar na unang aatakihin ng Russia. Isa pa dito ay ang napaka-effective na media campaign ng presidente ng Ukraine para kumuha ng suporta sa iba't ibang panig ng mundo na siyang magbibigay ng presyo sa Russia na hindi gagalawin ng mga sibilyan sa mga bakbakang magaganap. Pero wala talagang nakakaalam kung ano ang mangyayari sa digmaan kahit na naging epektibo ang pagkikipaglaban ng mga Ukrainian sa mga Russians ay patuloy pa rin naman ang pag-advance ng puwersa ng Russia sa Ukraine at patuloy rin ang pag-establish nito ng mga grounds sa bansa. Walang nakakaalam kung hanggang saan at hanggang kailan tatakbo ang digmaan. Ang tanging tanong lang ay kaya ng Ukraine na ipagpatuloy ang digmaan sa mahabang panahon kung sakaling mawawalan ito ng suporta sa ibang bansa. Mag-comment para sa iyong opinyon. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na videos. Maraming salamat sa panunood.